tambakol. Oo, isang pa. At ang kilo po ay 100 pesos. Tandaan lang kayo. Yung helmet po o ulo ay 170 per kilo. 300 sa mga panga. Ayan, ganda po. Yan po yung mga laman na inyo po mabibili sa mga yellowfin tuna. Tuna kuya, tuna. Ayan. 200 ang kilo. Kinain mo yan. Tapos sa binluan mo 200 din. Ayun po yung mga per kilo ng kanyang latag. 200. Ito yung 180. Ayun ang per kilo. Ito 180 rin. So pare-pares po yung mga latag po nila. 180 at 200 pesos na mga per kilo, no? Isdang ba to ni Kuya Aris? O Boss Aris sa Malabon Fish Market. So nakakapili kayo at nakakabili kayo sa kanyang mga latagan. Boss Aris, shout out. Ayan si Boss Aris. Good morning, thank you. Ito ay 300 pesos na kilo. So 200 pesos sa mga isdang labahita. Ayan. At 180 sa per kilo na mga isdang patalay. So yan, ang ating mga update sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Oo. Ikaw, tatawid ka na.